multi-thread and multi-core chips. So, according to Moore's law, ang bilang ng mga transistor sa isang chip ay doble bawat 18 months. So, ang batas na ito ay hindi katulad daw ng anumang batas sa physics, tulad ng conservation of momentum. Pero isang observation ng co-founder ng Intel na si Gordon Moore kung gaano kabilis ang proseso ng mga engineers at the semiconductor companies are able to shrink their transistors. So, itong Moore's law ay gaganapin sa loob ng 3 dekada ngayon at inaasahang mananatili ng hindi bababa pa sa isa pa. Ang large quality ng mga transistors ay humahantong sa isang problema: kung ano ang gagawin sa lahat. We saw one approach above: superscalar architectures with several functional units. Pero habang tumataas ang bilang ng mga transistors, mas possible pa na ang isang malinaw na bagay na dapat gawin ay maglagay pa ng mas malaking cache sa CPU chips, at yun ay tsak na mangyayari, pero sa huli ay naaabot ang punto ng lumiliit na pagbalik. So, multithreading ay mga implikasyon para sa operating system dahil ang bawat thread lumilitaw sa operating system bilang isang hiwalay na CPU. Think of a system with 2 actual CPUs na may tig-isang threads din. Ang operating system ay makikita ito as 4 CPU. If there is only enough work to keep 2 CPUs busy at a certain point in time, it may intentionally schedule 2 threads on the same CPU, with the other CPU completely idle. Ang choice na ito ay hindi gaanong mahusay kaysa sa paggamit ng isang thread sa bawat CPU. The successor to the Pentium 4, the Core, and also the Core 2 architecture ay walang hyper-threading. Pero inihayag ng Intel na ang kahalili ng Core ay magkakaroon ulit nito. Higit sa multi-threading, meron ding CPU chips na may 2 or 4 or more complete processors or cores sa kanila. Ang multi-core chips sa figure ay effectively carry 4 mini chips on them. Bawat isa ay mayroon ding independent CPU. Making use of such a multi-core chips will definitely need a multi-processor operating system. Memory hierarchy. In computer architecture, memory hierarchy separates computer storage into a hierarchy based on response time. Since response time, complexity, and capacity are related, the levels ay pwede ding ma-distinguish by their performance and controlling techniques. And also, it is a pyramid structure na commonly ginagamit to illustrate the significant differences among memory types. CPU registers. The fastest type of SRAM is stored in CPU register. CPU register is located sa top part ng memory hierarchy and easiest for the CPU to access. Meron itong 2 main types: data registers and address registers. Data register
nag-i-store ng numeric values kung saan ang CPU arithmetic logic unit operates on to execute math and logic. Samantalang yung address registers is nag-hold ng values pointing to addresses in memory. Next is the cache. Sorry po sa pronunciation. So, si cache is a data storage area on your device that may be utilized to reduce load times. They're frequently embedded into an app's architecture. So, si cache has 3 levels. Level 1, Level 2, and Level 3. Level 1, also known as primary cache, is the topmost cache in the hierarchy of the cache levels of a CPU. Ito ang pinakamabilis na cache sa hierarchy. Level 2 is the secondary cache next to the level 1. Ang level 2 ay karaniwang ina-access lamang kung ang data ay hindi matatagpuan sa level 1. It is typically implemented using DRAM. So, sa level 3, sa bawat paglampas ng cache, magpapatuloy ito sa susunod na level ng cache. Ito ang pinakamalakas sa lahat ng cache. Kahit na mas mabagal, mas mabilis pa rin ito kaysa sa RAM. Next is the main memory, RAM. So, karamihan sa mga main memory, ang general purpose nito is pinubuo ng RAM integrated circuits, chips, pero ang isang bahagi ng memory ay maaaring constructed with ROM chips. Next is the physical and the virtual memory. So, physical memory refers to the actual ROM of the system attached sa motherboard, while si virtual memory naman is an imaginary memory. So, secondary storage is accessible ng processors sa pamamagitan ng mga input and outputs modules. Input sources, limbawa ng mga input sources is input sources is keyboard, mouse, removable media, scanners, camera, microphone, video, remote source, and other sources. System bus. Ito ang primary way ng computer to process information because it connects the main processor to all the internal hardware components of a computer. System bus ay isang pathway na binubuo ng mga electronic cable na nagdadala ng data pabalik-balik mula sa CPU ng computer patungo sa iba pang bahagi ng computer. Ang bus ay merong 3 types. So, sa bawat isa ay gumagana ng hiwalay na merong sariling purpose and function. Each type of bus follows a unique set of instructions that contribute to the accurate transfer of data. So, first one is the data bus. So, data bus carries the actual data between the computer's main processor, ang memory at lahat ng iba pang internal hardware components. It operates between computer parts or devices to increase the flow of data by transferring data in or out of the CPU or from one devices to another. Ang next ay ang address bar. Ito yung address bus. Ang address bus ang nagsasabi sa system kung saan nanggagaling o napupunta yung mga data. Karaniwang ang bus na ito ay kumukuha ng data mula sa central processors and stores it in specific location in the computer's memory or vice versa. The last
type is the control bus. Tinutukoy ng control bus kung paano gumagana ang system bus sa pamamagitan ng pamamahala sa pagkontrol, timing, and coordination ng mga bus upang matiyak ang paglilipat ng data. Ang bus na ito ay mahalaga para sa accuracy and security as it safeguards data during the transfer. I/O devices are also known as input-output devices. So, ito yung mga ginagamit ng human operators or other system para makapag-communicate sa isang computer. So, sa isang diagram dito, sa left side is merong input. So, ang mga example ng input devices dito is keyboard, optical pen, joystick, scanner, and barcode reader. Sa output naman sa right side is headphones, headset, screen, laser printer, plotter, inkjet printer, and speakers. So, ito namang nasa gitna nila or parang similarities nila is itong mga devices nito is both input and output devices. Pero, I think itong mga devices na to is may kakayanan ding mag-store ng mga information or ng mga data kagaya ng digital camera, pen drive, touchscreen, CD or DVD, webcam, fax, and modem.